Reminder ko lang guys, i-save nyo yung website ng SMSP service na may kasamang number para in case na mag-recover or mag-send na verification, makukuha nyo siya. Yun lang. Okay, try ko itong another method dahil error lagi sa verification. Gagamit na lang ako ng ibang number like US. So, click nyo lang yung Google Chrome. Then, search nyo na lang received SMS online US. Yan. Dito may nakalagay sa taas. Yan, SMS receive free. Then, complete nyo lang yung security check. Check nyo yan. Then, click each image containing kung ano yung nasa picture. Ang sabi niya, track. Select track. Track ulit. So, yun na. Hanap tayo ng isang number. Ayan, ito. Kopyahin natin to. Dahil ang area code ng US ay plus 1. So, ito lang kopyahin ko. So, punta na sa Biki. Mag-new tab kayo. Then, type nyo m.biki.cc. Enter. Click login or sign up. Then, sign up. Tapos, phone number. Piliin si US. Hanapin si +1. So, letter U, USA. And United States. Tapos, paste yung phone number. Then, password na gusto mo. Confirm. Then, I have read and check nyo yung agree, terms and service, then sign up. Click to verify. Tapos, Select the image in order. So, kutsara, bowling, bike, sombrero, okay. so yun, nag-send sila ng SMS verification. Check nyo yung website kung may na-receive na text message. So, i-reload nyo lang. Minsan, may gumamit na rin ng number na ito. Ayan. So, ito na, na-receive ko na 3 seconds ago. Yung code niya is 0191. 0191. So, balik kayo dun sa Biki. 0191. Parang kulang. Yun. 019107. 07. So, yun na. So, nakapasok na siya. So, log in. The number. Huwag nyo kakalimutan yung number na i-save nyo. Verify. Then, in order ulit, ibon, saka yung paint brush. Okay.
So, verification succeeded, login. So, magsisend ulit siya ng code. Refresh lang ulit. So, ilagay mo ito yung code ng login. 684508. 684508. Confirm. So, yun na, login success. May account tayo. Bonus tips lang guys. For added security na rin dun sa inyong Biki account, i-enable nyo yung Google Authentication. Tsaka para mabilis kayo mag-login, i-on nyo na rin yung pattern lock nya. So, punta kayo sa Biki. Tapos, click nyo tong icon na nasa taas, yung icon ng profile. So, sabi niya not login, kailangan mo na mag-login. Click nyo yung assets sa baba. Tapos, since na-activate ko na yung pattern, i-apply ko na lang siya. Then, click nyo ulit yung profile sa taas. Then, ito, Security Center. So, na-enable ko na kasi yung Google Authenticator niya. So, pag click nyo yan, nakalagay dyan, disable pa siya. Pag in-enable nyo, may magpa-pop up na download Google Authenticator app. Download nyo lang yun. Tapos, yun na, follow nyo na lang yung instruction ni Google Authenticator. Masusundan nyo rin naman yun. Ang purpose lang ni Google Authenticator ay pagka halimbawa may nag-login na ibang IP or ibang device, manghingi lang siya ng code kay Google Authenticator at yun yung ilalagay mo sa login. So, itong gesture password, i-on nyo na rin siya para hindi na kayo mahirapan or paulit-ulit mag-enter ng password, lalo na kung makakalimutin kayo. Yun lang. Ayun, maraming salamat sa panood ng video na ito. Sana nakatulong ito sa paggawa ng inyong Biki account. Pa-subscribe na lang, pa-share, and like. Thank you.